EDSA. Sayawang pang-EDSA. EDSA! Tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! EDSA! Magandang gabi! Metro and Mega Manila ang oras natin. We got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Kung ikaw ay pauwi pa lang, ingat-ingat sa pag-uwi at pinaka-importante sa lahat, make sure na sinasabi mo, ina-update mo yung mga mahal mo sa buhay na me, darling, honey, my love, so sweet, pauwi na me, ligo na you. Anyways, mga kabisyo, siyempre kasama niyo pa rin po Diego Bandido dito pa rin po sa ating programang EDSA. At eto na nga po sa mga kaibisyo, paalala po muli sa ating maswerteng winner na si Domingo. Saan ka man ngayon naroroon, ha? Domingo, please, pumunta ka na dito sa aming himpilan dahil nag-aantay na ang iyong maswerteng napanalo ng 1.5. At syempre, kung magpapakita ka ng kahit anong peklat kay Rakitera, plus 500 dyan. O, eto na, hindi na natin patatagalin to. Bago magsara ng tindahan si Kajot, dahil isa sa mga inaabangan niya to, ang ating lologican, kaya pag-usapan na natin to. An elderly couple who have chosen to die. Oh no! In a controversial na tinatawag na suicide pod, will answer 3 questions bago magsimula ang proseso. At ito po yung mga tanong. Unang-unang tanong, who are you? Where are you? And do you know what happens if you press the button? Pag nasagot daw ito ng maayos at verbally, ang software po mag-switches the power on so that you can press the button. Pag pinindot mo yung button na yun, you will die very quickly. Oh no! Pambihira naman, no? Ito pong mag-asawang Peter at Christine Scott mula po sa UK, ang kauna-unahang British couple na nag-sign up po na gamitin yung suicide pod after na ma-diagnose po itong si Christine na 80 anyos na with early stage of vascular dementia. So nagpaplano po silang mag-travel sa Switzerland to follow through with their wishes na tapusin po ang buhay nila in a double suicide pod invented by Dr. Philip Nitschke. Naku mga kabisyo, eto na! Logika na natin, Totang! Ay, ano pang hinihintay mo, Kalbo? Pasko! Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Sports! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito yung mga hindi basic na pag-iisip ng mga tao. Imagine mga kabisyo, magpapakamatay kayong dalawa. Magbabayad pa kayo? Sana nag-hire na lang kayo ng killer, may kikita pa. Hindi, biro lang. Biro lang, wag na wag nyo pong gagawin yan. Well, mga kabisyo, kidding aside, ito po ay masasabi nating isang kasalanan na hinding-hindi mapapatawad ng ating Panginoon. Yes, boards, tama ang narinig mo. Ha? Tama ang narinig mo sa akin na sinabi ko na binanggit ko na may kasalanan na hindi kayang patawarin ng Panginoon. At mga kabisyo, ito po, maging si Jesus Christ. Sinabi niya po yan. Magbabasa po muli ako mula po sa Biblia, ha? Baka uminit na naman katawan mo. Sinabi po yan ni Jesus Christ in Matthew chapter 12 verse 31. Ito, makinig ka. Ang sabi po, "So I tell you, every sin and blasphemy can be forgiven except the blasphemy against
the Holy Spirit, which will never be forgiven. Now mga kabisyo, bakit naging blasphemy o paglapastangan sa Holy Spirit ang suicide o pagpapatiwakal? Dahil binanggit din po yan sa Bible. Ang sabi po don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God? So ang pagpapakamatay po ay paglapastangan sa banal na espiritu. Hindi po mapapatawad ng Panginoon yun, mga kabisyo. Now, logican po natin. Ang desisyon po ng matandang couple na sabay mamatay sa loob ng kontrobersya na suicide pod ay maaring dahil po sa pagnanais na makontrol ang kanilang kamatayan. Takot sa paghihiwalay at pagnanais na wakasan ang kanilang sakit o hirap. Maaring nakikita nila ito bilang isang paraan upang magkasamang matapos ang kanilang buhay nang hindi dumaranas ng matinding pisikal na pagdurusa. Kung hihimayin po natin, napaka-selfish po ng rason nila. Sarili lang nila yung iniisip nila. E di kung sana yung ibabayad nila doon, pinamana nilang nila sa apo nila, makakatulong pa sila! Diba? Ang bihira, pero maling-mali po talaga yung mga kabisyo. Wag na wag po natin gagawin yan. Well, time for me to say goodbye. Up next, Rocky's Secret Files. Ako po si Diego Bandido, na laging nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!